Sarap. Sarap ba? Grabe, no?
Manonood ako sa opening mo. Mag-video kami ng business ko. XCS, magkano XCS mo? Exist natin ay yun, 57. 1,000. Thank you, kuya. Kailan nag-apply mo? 7-3. Ayan. Traffic eh. Kasi hindi naman.
Bumabayo. Alam mo talaga ang gusto ko. Try Max Coffee. Sarap magkape kapag sa bahay. Kailangan mong kumayot ng kumayot ng kumayot. Kaya naman, palagi kang pagod. Pagod. Palagi kang pagod. Kaya para sa katawang laso, Power Cells. Herbal Capsule. Power Cells. Herbal Capsule. Taglay ng mga sapat na purong herbal tulad ng garlic, kahit pepper, mustard seed, at timbang par. Kaya kampante ka sa bawat inuho ng Power Cells. Dapat malusog ang bawat pamilya. Power Cells na. Halagang paalala, ang produktong Power Cells brand ay hindi gamot at hindi brand ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin kapag sa anumang uri ng sakit. Laki! Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Abot sa musika at balita. Sikat at balita. Brigada News FM. Once again, your Philippine time, 6:56 na huli umaga. Kargado na ang umaga nyo. Ito ay ipinasara ng pamahalaan ng lungsod ng Maynila para isailalim umano sa renovation at pagkukumpuni itong bahagi na ito sa mga tindahan sa bahagi itong Don Castilla Street. Ang sinasabi nila nasa 1 hanggang 2 linggo isasara muna ng mga ito para naman na magkaroon ng may sagwang paglinis bago naman bubuksan muli at magamit ng mga nagtitinda. Samantala, dahil na rin sa ginawang cleaning operation, ay naging kaaya-aya na itong lugar na ito ng Dangwa particular na itong Dos Castilla Street dahil sa natanggal yung mga kalat na dati ay nagtinis mula na raw na para itong nagiging basurahan sa sobrang dami ng mga naiiwan dito ng mga kalat at tinanggal din maging yung mga nakasabit dito ng mga lona o mga folder na ginagamit ng mga nagtitinda. Ako si Manny Pardas ng GMA Super Radio DCWB. Dapat po. Salamat, Mario Manga. Melon del Prado sa Super Radio. Ano ba plano? Yun na. Nilinis na. Anong plano? Pamunuan ng Luzon ng Maynila ng mga kalat. Pupunta ka? Luzon po ng Maynila. Tangwa naman po sila ngayon. Yun naman ang nililinis. Divisoria ng Kailan. Importante po na kapag lumigali nga ka sa kanan, sa kaliwa, sa likod at sa harap, makikita mo naman yung kaya-kaya. Di ba? Para maganda naman pumasyal dyan sa Maynila. No? Kahit saan lugar naman dapat ganun po. Walang kaharap, walang basura. Yan ang nga po ang problema natin ngayon eh. Basura eh. Naglilitaman po ang basura mga kapuso dahil sa mga pagbahan, mga pagulan. Diyos ko naman. Eto po. At binahan po ang ilang lugar sa Metro Manila kagabi. Mga kapuso dahil po sa malakas na ulan. Yan. Samantala po mga kapuso. Yan na. Anti-sardinas tayo. Uhulihin po ng mga otoridad ang mga pampublikong sasakyang siksikang parang sardinas sa mga pasahero. Yun yung report ni Luisito Santos kanina. May multa raw na 5,000 pesos. Ang mga operator ng PUB habang walang multa sa mga sasabit o tatayong mga pasahero. Welcome naman sa isang commuter group ang anti-sardinas policy na ito ng LTFAB Melo del Prado sa Super Radio DCWB. Kapag nag-overdose po tayo, Yo, ang inaasahan ko. every disorder condition for the passengers. Po, pwede po siguro sa forma ng service contracting. Nagawa na po ito ng DOTR noong pandemic, kung naalala niyo po na sa kada biyahe ng ating mga jeep at ng mga bus ay may katumbas itong sahod sa ating gobyerno. Kumbaga may kapag nakabal ng nota, pilit nilang sinisik ang mga computer dito sa mga jeep, dito sa mga bus. At the end of the day, para lahat tayo dahil diba? Ano tayo? Kasi pag bumagal po mga puso sa paghahatid ng mga pasahero, mga operero na yan, mabagal din ang ekonomiya natin. Kasi ang nagsusulong ng ating ekonomiya, Mahina, putang ina. Tanga. mabagal at hindi eficiente na transportasyon. Ang hina mo, brother. Sus, putang ina mo. Kaya ganyan ay dahil sa kakulangan ng transport. Hindi mauubos yan, tanga. Convener ng Commuters for Change. Sa mga natapat
napakatanga. Dapat po yan ay talagang maasahan sapagkat sabi nga, mass transportation, infrastruktura na yan para sa transportasyon, yan po ay kinakailangan para mobilis ang takbo ng ating ekonomiya. Mga kapuso, kami po inyong sundan. I-follow po ang aming social media accounts na kabilang Sugaranyo DCBB sa Facebook, sa X na dating Twitter, sa TikTok natin din po, Sugaranyo DCBB sa YouTube. Mag-subscribe, alas 6:31 na po ng umaga. Radyo na TV para ba ng fake news. Inaano ko kasi, hindi siya mawala ka na sa phone. That's the baby. Ang tubig yung may pinakukuluan o binibili pa para iwasan diarrhea, cholera, typhoid, dysentery at ibang waterborne disease. Uminom lamang ng malinis na tubig. Para sa malinis na tubig, mag-Aquataps Water Purification Tablet. Isang tableta para sa 20 liters na tubig, 7 pesos 50 centavos lang ang extra fee. Tumawag si HealthLink 211 para Incorporated 02858-46904. Mabibili sa Mercury Drug Source at sa The Generics Pharmacy nationwide. Doctors and Solution is the generic name of Aquataps. If symptoms persist, consult your doctor. Yan o. Para sa mga minamahal namin biyahero, thank you for choosing iJetNet at biyaheng ginhawa from headache. Hindi Santa Maria po, tandaan, ang headache ay pwedeng makaantala sa inyong biyahe. Kaya sa inyong hand-carry items, dapat laging may iJetNet anytime, anywhere. Ingat! Paracetamol is the generic name of iJetNet. If symptoms persist, consult your doctor. Bye po, Haghagar Care. Hello, Crystal Buzz and Good. Do you feel the